Nakadakal po yung salamat. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Limang banwa ay konseo. Anya kailangan para may boto niya. Ikatlong bawang ini, magdibuya. Yermin Garcia, magdibuya pa! Makanyang doon po, Yermin Garcia. Na pautang kayang pamanyaw kaya tayong hospital. Baloy po, Yermin Garcia. Baloy kay Bialyamo. Pero kaya tayong center, kaya tayong PGH, sa Lazaro. Kaya tayong emergency service, kaya tayong JBL, Maribes, Pure, Tutoroda, Hospital, Yermin Garcia. Bilang chairman kay Health. Kanya po Yermin Garcia, nakukuliran. Pangit po na ng Yermin Garcia. Itanggalan ng bayaran. Kanya sana po, adwa ng Yermin Garcia. Ito pong pamagboto niyo po in 2010. Kaya itong lugar sa kayo, kaya pamilayo. Ito na sinabi, para langit, sa kayo. Uli po kitao, may ari ng gabon. Tumuko ya po yung sa tumuko. Kanya sana po, Yermin Garcia, ay po kaliman. Nakapunta sana. Subak na, asa, let's go. Metro Sulis, magbigay po kayo. At ibalik kay Consejo. Napati mo pati mo buwan. Buwan na apakal. Nabi na Consejo. Tingala. Ngayon sa mga. Salamat at nangyayari kitang natangungin si hindi ako po yung masaya para po ganito po kabayan na sinipot ang alansawa ay kinatangong tubo. Kaya bakit siya po dyan pa lumapati sinupugta mo uling laos po kayong pupunta mo isuporta kayong huwag pinadagot po. Tigas ng tingin. At pagkalong ko, inadala akong number 51 po kay Malota. Kaya po, yung misis ko siguro, kakilala retired Major Crisanta Makapal. At hindi ako matluhan, may mga lalaki ako pong babae. Sa mga lalaki, lari ako matikik. Ako po isang dalang babae, pila po makawasansi. At ilang po kayo masansi ngayon pala. Napasibahay mo, hindi po obra kayo ni munisipyo. Bago po, ginawa kay po ulit ang ordinance na po manat ng trespassing po rin. Kaya po, ikaw po sana, i-grupo na pong lisong pineda, ako po kami po walong kasya. Kaya po, kasya, gagawin mo pong municipal ordinance ang pong resolution. Nandito po project ng Mayor Digos, Maracalabon, Dila, Karengang Mayor Batong Predo. Meron po po karetang mega pro po pagkalita rin ang pumasansin ng project. Aparawan po. At dahil po, nipon ko na English, siguro, minakita ko ang babo na nakapong salamat kaya kung kabalan ko. Kaya po mo ito.
dito sa